Chino! Kimchi Chino! 오빠, At nagbabalik si Kim Chino di tulad ng ex mong iniwan ka sa ere at hindi ka na binalikan. Anyway, mahal, balik chinitok sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Diba nga, sabi ko, ibibigay ko ang 3 senyales na character development lang yung jowa mo, hindi pang endgame. O ito mahal, recap na tayo. Sabi ko una, pang character development lang yan kapag ikaw lang ang nagiging better. Siya steady lang sa pagiging red flag. Yung ikaw willing matuto at itama ang pagkakamali mo samantalang siya, oo na lang, matapos lang ang away. Ang pangalawa naman, pang character development lang yan kapag feeling mo project ka, hindi partner. Diba? Ang relasyon ay partnership. Kumbaga pagkukulang ng isa, dapat pupunan ng isa, hindi yung parang one-sided. Katulad ng bangs ni Kim Chino ngayong gabi. One-sided. Anyway, ang pangatlo naman at panghuli, pang character development lang yan kapag marunong siyang mag-sorry pero hindi natututo. Ayan, 'di ba? Yung salitang sorry para matapos na lang yung ingay, hindi naman nagsisisi. Sasabihin niyan, sorry, sige na, sorry na, para manahimik ka na dyan. Super red flag niyan. Dapat hindi mo sinasantabihan. Diba? Kasi minsan magsusorry yan. Usually magsusorry kasi meron ka pang pakinabang. Minsan nagsusorry na lang pero walang intensyon magbago. Gusto lang magstay sa buhay mo. Kumbaga nagagamit ka pa niya. Oo, 'di ba? May mga jowa minsan or ka-MU na kung saan may access sa kotse mo, sa kondo mo. Kasi meron akong kaibigan o tropa dati. Meron siyang kotse tapos ginagamit-gamit lang ng jowa niya. At ginamit pa yung kotse niya pang babae. Familiar. Hindi ko napapangalanan. Oo. Hindi, pwede rin kasi mahal minsan, no, na nagsusorry lang yan tapos walang pagbabago kasi alam nilang papatawarin mo rin agad. Alam niyang pagbibigyan mo. Kaya itong mga loko-loko na to na hindi naman pang endgame, pang character development lang, makakampante. Kampante siya na kaya mo siyang pagbigyan. Kaya hindi na yan nagsisisi. Usually ang thinking na ng mga yan talaga nga namang, ay okay lang, magsusorry na lang ako ulit. Pagbibigyan naman ako niyan. Papatawarin na naman ako niyan. Ay naku mahal, baka maubos ka niyan. At kapag naubos ka, sinasabi ko sa'yo, ikaw rin yung kawawa at yung future partner mo baka mag-suffer kasi nga may trauma ka at trust issues sa taong hindi naman pala pang matagalan. Kaya sana no mahal, matauhan ka na kung sa tingin mo ginagawa ka lang pang character development o yung taong yan na feeling mo talaga ay pansamantala lang, baka ito na yung pagkakataon para bumitaw ka na. Kasi nasasayang na yung oras mo sa taong hindi mo naman pala makakatuluyan. What if kay Kim Chino ka na lang kaya? Huy! Dali, try natin. Single naman ako. Diyos ko, gabi-gabi ko sinasabi single ako, wala pa rin nagpaparamdam. Tag-ulan pero si Kim Chino, tuyot na tuyot. Anyway, mahal, oras na naman para ako'y magpaalam at dapat kabisado mo na, di ba nga, Chinito, usapang pag-ibig mula sa Chinito ng buhay mo. Gabi-gabi, 69 tayo, baliktaran, 6 to 9 p.m. At syempre, mahal, ako ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, mahal, ako to, DJ Kim Chino.
At syempre, susunod na po sa atin sina Rocky Terra at si Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatili na katutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.